Sinasabi ho namin sa inyo kung hindi nyo ho nasubaybayay kahapon. Something to do with boycott sa media. And just go on and watch it either by subtopic. Ang ginawa ho namin para hindi nyo na ho, a lot of you gusto ho talagang makompleto ho yung isang buong oras ho namin dito ho sa Bitag Live. But then again, may mga constraint that we cannot put on sa YouTube channel ho namin, yung buo, including pati yung mga music na ginagamit ho namin because of copyright issues. So what we do, para mas madali ho, para doon sa iba, kung na-miss nyo, by subtopics. Ibig sabihin, halimbawa, pag nagpo-programa ho kami, we decided to cut it by subtopics para mas mabilis. Nakita ho kasi namin sa analytics ho, sa YouTube, ganoon din ho, sa mga other social media account ho namin, na yung attention span ho ng mga taong talagang gusto ho manood mabilisan, 6.5 minutes lang. So may mga iba talagang traditional, ito yung gumagamit talaga ng mainstream radio and TV, and so they do. Kung magda-live stream, hindi na live stream, gusto ho nila mapakinggan buong buo. Kaya sa amin, hindi na ho buo kasi kinakat ho namin, pag in-upload ho namin, yung mga background music na ginagamit ho namin. So what we do, by subtopics. Gusto nyo buong buo, siguro once as soon as we in-upgrade ho namin ngayon mga bossing, yung aming website. It's currently being upgraded in preparation doon sa aming online sa Bitag ho namin, online sa Bitag TV and Bitag Radio. So it's coming. In fact, prepared na ho kami and for now, we're still trying to do some adjustment. Okay? So keeping you posted mga bossing. By the way, ganito rin ho. Let me just take this opportunity just in case yung gusto niyo talagang mapanood ho yung mga palabas ho namin sa Bitag. Yung mga produced ho namin from classic to the latest ay punta lang ho kayo sa YouTube. And we noticed na tumataas ho na mabilis yung mga subscribers ho namin sa YouTube. But then again, masyado hong maraming upload ho namin almost every day sa mga bagong palabas, sa mga latest upload. Whether it's sa Pinoy US Caps, Bitag Classic, ito ho yung mga Bitag New Generation as well as yung mga Bitag T3 and many more sa Bitag Live. So, parang natatambakan ho ata yung mga subscribers namin. Ang bilis ho ng subscribers na tumaas. Pero yung views, dahan-dahan ho sila kasi siguro baka nalilito na sa sobrang dami. So what we do now, we decided to put a parang producer's pick na para mapanood nyo, depende ho sa dami, yung popularity by the viewers watching them. And then ginawa ko rin namin yung mga recent updates as well as yung current updates, mga uploads namin ho, and yun ho sinasabi, kinakategorize ho namin to see na kami ho'y we're able to serve you better by knowing yung aming hong sinasabing analytics, using the analytics. Yan hong kagandahan ho talaga ng sinasabing social media because it's allowed you to be able to study the response ng demographics. Yun ho mga sumusubaybay. Iba ho sa radio TV dahil magbabayad ka pa sa mga ratings company ng mga putok sa buho na yan. Tapos kay mahal-mahal, yan ang pinagbabasihan ho ng mga radio stations, TV stations sa mga ratings. Yan ang pinagmamalaki ng mga malaking network na sila daw yung number one. Bahala kayo sa buhay nyo. Anyway, 12 minutes after 10. Good morning ho. Good day raho, sabi ni Jake Vincent. Si Edward Kachila. Morning din, bakbaka na, sabi ng ganun. Easy. Morning, sabi ho rito. Boss man, nakikinig daw ho sila. Sa Twitter ho, si Riddick. Good morning din. Sabi nakatutok na raw ho sila. Dito na sa kanilang warehouse sa Versatech. Sa programang Bitag Live, 92.3 News FM sa radyo ho sila. And then sa Butuan, Agusan del Norte, walang tubig po ang aming gripo rito. Sabi ho ni June Sobrevilla. Oy, Butuan City, Agusan del Norte, nasaan ang tubig dyan? Umayos na nga kayo. Nakakaabot sa amin dito. Nako, nakakahiya na sa Manila pa kayo, pinupuna kayo dyan. Lokal lang yun ang problema. Kaya lang, kapag sinumbong ho kayo ng mga ito sa social media, nakakaabot ho sa amin, ay pamananawagan namin. Baka natutulog sa pansitan itong mga nasa Agusan del Norte o sa Butuan, baka natutulog din kayo sa pansitan. Amazing na nga kayo, kilos na. Ayan, nare-reklamo kayo. O, ilagay niyo na tubig! Sabi ni June Sobrevilla. And then dito naman ho sa akin, masarap pakinggan po ang program niyo, straight to the point, sabi ni Andrew. And Bam Sipray,
Sabi ho, si Pry, sa Pry, sa Abu Dhabi, sabi niya ho, good morning. And then, maayong buntag, sabi ni itong isa, si Yang. Binabasa ho natin to, please bear with us because ang ginagawa ho ng interactivity ho. This is what we keep on saying, this convergence zone ng social media, new media, and traditional media or mainstream media into one as we discuss a topic dito ho sa ating programa, Bitag Live Radio 5, 92.3 News FM, and then dito ho sa Action TV. So, we're doing this. Mamaya-maya, we'll stop because we will continue. So, bago ho lahat ay, nasa isa naman dito si Brian Gene Fernandez. Sabi ho, lagi pong present dito pa sa Saudi via internet sa mobile phone na nanunood daw ho sila ngayon doon. And then, si Dave Darwin Bayani, sabi, kailan babalik ang T3 sa TV5? I miss it. Thank you very much. It's coming. But if you want to do the mga throwback, just log on doon ho sa aming Bitag official and you'll have the T3 classics and the mga throwback. Yun ang segment ho ng Bitag at saka segment ho doon sa mga segment lang ho. Kasi ang Bitag ho kasi may copyright ho eh. Anytime that they use the word Bitag, copyrighted ho yan. So we decided to just go on and upload yung mga may Bitag ho sa T3. With due respect sa TV5, shared copyright ho tayo dyan. Let me get it straight. Sa Hong Kong, si Jane Cadano, good morning, sabi ng ganon. Muntinlupa City, si Arnel Ibe. Morning now, have a nice day. Sabi ho, thank you. Let's begin. 15 after 10. Ready na ho ba kayo? Tinitingnan lang ho natin ito kasi sabi, tayo ho'y analysis. And so, pag mag-analyze ho tayo, may basihan lagi. Lagi ho nating sinasabi, hindi tayo nagko-komentaryo. Hindi ho tayo na basta-basta na lang nagsasalita base doon sa kung anong lumalabas sa ating isipan. Sasabihin ho natin. We come prepared. And so we look at everything. Dinadaysek, binubulat-lat ho natin mga pahayag ho kung saan man ang gagaling. In this case, sa UN, United Nations experts ho, sabi ho kay Rodi Duterte, do not incite violence. Ba, kita mo naman ganun. Sabi ho nila, on a summary execution, doon sabi nila, said Duterte's comment. Sabi ng ganun, parang lumalabas, basahin lang ho natin, ano? Duterte's comment, suggesting, tandaan niyo hong salita, suggesting. Ginamit ba tong salita? Alam niyo ba ibig sabihin ng suggesting? Suhestyon daw ni Duterte na itong mga journalists, the journalists are not exempt from assassination, are irresponsible and unbecoming of a leader. Sabi ho ng UN, Crystal Haynes? I don't know how to say this. Tama ba rito? Baka na-murder kong pangalan itong UN na to, official. Ang sabi, do not incite violence. Doon sabi ho kay Duterte. And then sabi ho, yung komento raw ho ni Duterte na parang may suhestyon na itong mga mamamahayag hindi raw ho ligtas at exempted sa mga pamamaslang irresponsable daw ho at saka hindi raw ho parang yan ay isang pagiging leader. Well, what's wrong with the statement? Let me go further. Sige. A message of this nature, sabi ho nila, eto na ho, quote unquote, a message of this nature amounts to incitement, to violence. Let's underline incitement to violence, killings, and the nation already ranked the second deadliest country for journalists. Binabasa ho natin to. Then continues, these comments are irresponsible in the extreme and unbecoming of any leader, let alone someone who is to assume the position of the leader of a country that calls itself democratic. Ano sabi ho ni Duterte rito? FU, UN. Bakit ho? Ngayon naintindihan ko na kung bakit niya sinabing FU. Well, in the first place, kung titingnan ho natin, maganda ho yung meron hong nagsasalita rin and just to put you in place. But then again, kung ang kanilang pagsasalita ho rito, especially pag ikay eksperto sa UN, you don't really know exactly what's going on. Tapos may pinagbasihan ka na kung saan man ang galing yung may mga impormasyon, baka napulot mo rin sa mga media na nakuha rin and then misconstrued. I'm not a defender of Duterte because I will not sound like his mouthpiece. As a matter of fact, I challenge Duterte to name names nito mga police officials na involved sa drugs. Ganun din ho, name names ng mga journalists na involved na sabihin ho natin mga scumbags or lowlives.
or yung sinasabing bayaran, or yung mga mouthpiece na nagsasalita on behalf of their principal under the cloth of being a journalist. And then yung mga crusaders or advocates and idealists and professionals. Marami ho eh. So, kaya gusto ko lang linawin. Kaya ho ako, I'm in the business of analyzing and not in the business of commentating. Let's get it straight. Kasi ang salita ho rito ng UN official, yun daw hong suggesting Rodrigo Duterte did not suggest that journalists are not exempt. Rodrigo Duterte stated, nagbigay ho ng pahayag, hindi ho nagbigay ng suhestyon. You see how it's twisted? I'm a true blue journalist. Let's be careful with the language and let's be careful with the words that we use. Mag-iingat ho tayo sa mga ginagamit ho natin mga salita na hindi tumutugma doon sa mga pahayag kasi natitwist, nabibigyan ng ibang angulo. Get what I'm saying? Kasi pag sinasabing suhestyon, parang nagbibigay ng suhestyon. Parang ganun ang dating doon sa mga mamamahayag na hindi kayo exempted from assassination or irresponsible. Alam mo, pag sinabi mong suggesting comments that journalist, you cannot suggest. You can only make a statement. Nagpahayag si Duterte, hindi nagbigay ng suhestyon. Itong si Digong, itong taga Davao. Kaya sinasabing hindi exempt. Ngayon, totoo, if a statement is made that anybody are not exempted from being assassinated depending on what you do. I believe nasabi rin ni Duterte na you're not being killed of being a journalist, it's what you do of being a journalist. Magkaiba ho yun. What you do. Wala naman hong, kaya sa atin ho rito, ako ho kasi tinitingnan, parang ina-underline ko lang ho yung mga salitang ginamit. Ngayon, ang mensaheng ganito, para bang incitement, parang pag-uudyok. Incitement, pag-uudyok. Di sa karahasan at pagpatay. Sino? Sa mga mamamahayag. Sa bansa na talagang pangalawa na raw ho sa isa sa mga mapanganib na bansa para sa mga mamamahayag. Let's underline the word incitement. Pag-uudyok. And then, dinagdagan na huli dito. And then, justifying, suggesting, and inciting. Ngayon, bakit ho nila ginamit sa first sentence na sinasabi hong una na parang comment suggesting that journalists are not exempt from assassination, are irresponsible and unbecoming? If it's a fact na sino talagang nagbigay ho ng suhestyon sa Duterte, irresponsible yun. He never, and I'm looking and I'm listening. I'm a true blue journalist. Never the word suggest. He made a statement. Magkaiba ho ang pagbibigay ng suhestyon sa pagbibigay ng pahayag. Statement, pahayag. Ang mensaheng yun, doon nila ginawan ng istorya sa pamamagitan ng word suhestyon. Nagbibigay ng suhestyon sa halip na nagbigay ng pahayag na hindi exempted, hindi kayo ligtas. Pag sinabing nagbigay ng suhestyon, tapos para ma-justify yung salitang sa first paragraph and how many sentences there is, the second paragraph that says the message of this nature amounts to incitement, ay pag-uudyok ay ngayon para tumugma ho yung incitement, kinakailangan sa first sentence mo gumamit ka ng salitang suhestyon para yung suhestyon ay pag-uudyok. Hindi ba? Kasi kung hindi magkakatugma. Kung nagbigay ka ng pahayag, yung pahayag mo, it is a neutral statement that does not incite. Yun ay neutral ho yun ang pagbibigay ng pahayag na pero hindi ho nagbibigay ng sinasabing pag-uudyok. Magkaiba ho, hindi ho ba? Mas madali niyo ho kang maintindihan kung kayo ho'y journalism student. Sometimes you don't need to be a journalism student. You just need to understand yung mga languages na ginagamit ho. Depende ho kung saan ho pinagbasihan. Anong balita ang pinagalingan ho rito. Bakit di ho sa atin. Kaya sabi ho nila, doon sa salitang suggesting and incitement, mali na ho doon. Instead, palitan ho natin. Kung sinabi ho rito, basahin ho natin ngayon. Read, listen carefully, and then follow me here. Pag sinabing the comments, Duterte's comments, dapat wala nang suggesting. Because the comments are itself a statement. The comments did not suggest.
Yung komento hindi ho nagbigay ng suhestyon. Yun ho yung komento ay pahayag lamang na mga mamamahayag hindi ho exempted at hindi ho ligtas sa mga pagpapaslang. Tapos sabi nila, irresponsable para sa isang leader. Hindi ho ba? Mali na ho roon eh. Twisted na ho yung story. There goes the slant. And then sabi, the message of this nature, itong ganitong klaseng itong mensaheng ito, ay katumbas nito ay pag-uudyok. Sira na roon. Doon sa violence. A statement or a comment was made that journalists are not exempt from assassination or irresponsible in becoming of a leader. That's a statement. Okay? Ngayon, kapag sinabi mong the statement that journalists are not exempt, may ibang usapan niyan, parang mali ata. Ano bang pahayag? Hindi ho nagbigay ng suhestyon. At hindi ho nagbigay ng pag-uudyok. Kaya para ma-justify yung third paragraph, these comments are irresponsible, are extreme and unbecoming a leader, let alone, yun ho. So, nagkamali na. 2 words. Sometimes we say, be careful with the words that we use. Pag hindi ho tumugma, nag-iiba ho yung sinasabing pahayag. Ngayon, sabi ho rito, ngayon, dito na ho, sabi ni David Kane, UN, ganun din ho, eto pa, justifying the killings of journalists on the basis of they conduct their professional activities can be understood as permissive. Now, they're parang ganito na, naiiba na, justifying the killings. Binigyan ba ni Duterte ng rason or ito'y sabihin dito ay justification na ang mga mamahayag parang dito sa sinasabing never did Duterte, and I'm looking at it, na nagbigay ng justification. Okay? It's a statement of fact. Read between lines. Ngayon, pag sinasabing can be understood, now you're putting your, sabihin na ho natin dito, judgment. Now you're reading between lines as permissive signal. Alam niyo ho ba ibig sabihin ng word permissive? From the word permit. Parang hahayaan. Senyales. Ito'y hayaan mo na senyales na doon sa mga mamamatay na mga journalist na ito'y may dahilan ka na at katanggap-tanggap yung mga circumstansya na para patayin ng mga mamamahayag. We got a problem there. And that's why sabi ni Digong, probably nabasa ni Digong to, sabi, F.U. UN. Hindi nyo nga masolve yung mga problema sa ibang bansa, sa Kenya, sa mga Somalia, and dito pa kayo na, ayusin nyo raw muna yung problema rin sa ibang bansa, kung anong matindi, tapos dito kayo nakikialam, hindi na mag-giyera dito. Yun ang tagod. Ang sabi lang ho ni Duterte, mga bossing, you won't be killed if you don't do anything wrong. A statement of fact from anyone. You reap what you sow. Okay? What you do sometimes is the thing that you get yourself into trouble. I myself, I'm a journalist. Matindi ho when I do my analysis, but let me tell you this, I just don't hit anybody. Maybe I'll be sarcastic, maybe I'll be cynical doon sa mga nakikita ho, mga heart-driven issues. Pero para sa akin ho, mga bossing, may basehan ho tayo rito. And there will be consequence to what I do. And speaking of the truth, and that consequence is there, it's real. That's why I arm myself. I've always get myself ready for anything and one. Kumbaga, if it's a fight, street fight, then I will stand in street fight. Hindi naman ho ganun mga mamamatay tao, they kill you, they shoot you. So I carry myself weapons and I carry myself security, and because I know ang trabaho ko is dangerous. But if I keep doing what I'm doing, I know may masasagasaan. There will be consequence. I myself, I will say that. You cannot please everybody. Sometimes yung mga tatama mong scumbag will really be going after you because you speak of the truth. Okay? That's a fact. Now ngayon, kinundi na ni Duterte itong pagpatay at yung ito yung nalalagay sa alanganin at nalalagay sa panganib itong mga mamamahayag.
regardless of whether the scumbag or mouthpiece or sila hoy, sabihin na ho natin dito na sila ay um, Avengers. Hindi. Na sila ay sabihin advocates or crusaders. And whether or not they are for or against the administration. Malinaw ho yan. Kahit na ho si Panelo nagsabi ho niyan kay Duterte, misconstrued, misquoted ho eh. Yun lang ho eh. So, linawin ho natin, ano? Let me speak this. And again, hindi ako spokesperson ni Duterte. I will not be a spokesperson. I take a stand. Hindi ako pumapanig kung ano sinasabi niya. But let the truth comes out. To me, wala hong ganun akong nakita. Hindi naman ako ob-ob, ano? Nag-aaral din naman ako, naintindihan ko. Let's get it out and then pag-uusapan ho natin. Eto, sabi ho ng iba, kaya naman pala po nagsalita si Digong tungkol dyan sa media killings kasi po tinanong siya, sinagot niya. Merely answered the question, statement of fact. He didn't tama ho yun. Pansin ko lang po, inaabangan na kung anong masasabi, mali, kung anong mali, yun ho, okay, ganun talaga, kahit naman doon sa kabilang, ganun talaga kami sa media eh. Nag-aabang kami ng kung anong mali, kasi yung sa mali-mali lang yung gagawing storya. Depende kung paano mo mapalawak at gawing storya. Ang guluhan mo, dagdagan mo ng bawang, sibuyas, kamatis, paminta, sili, kung ano-ano para magkaroon ng lasa. Depende sa timpla. Biro lang po. Pero may katotohanan. Anong paki ng UN? Sabi ho rito, hindi yung mga taga-media na pinaslang iba doon, mga mukhang pera. Sabi ho, eto ho yung mga nasa social media na, okay, binabasa ho natin, okay? Kung ano ho kanilang mga damdamin, eto ho binabasa ho natin, depende ho sa mga nakikinig, nanonood. Everybody can participate. Dito ho, just go ahead. Mga putok sa buhong ilan sa mga ilan daw po sa amin sa media. Aray ko po. Practice active listening lalo na kapag kayo kay Digong, sabi ho. Para di magkamali ang balita, sabi ho ng nasa ni Iya. Si Gigi Chu Chavez, good morning sir. And masabi ko lang po ba bakit nakialam ang UN? Well, okay, may karapatan naman sila para magbigay ng pahayag, hindi pamamahayag. Meron naman silang karapatan din na magbigay ng mga statement. Ito ho yung sinasabi ho natin, mga pahayag na ikabubuti sa pangkalahatan. Pero kung minsan, kung pahayag mo, mali na ang source mo, mali yung maganda naman siguro ang kanilang pamamahayag, base doon sa kanilang impormasyong nakalap at natanggap. Kung maling impormasyon, mali ang sagot, mali ang iyong pamamahayag. Okay? Amnesty. You should be sorry to Amnesty International, sabi ho na Day Bayani. Well, anyway, ito ho mga sagot lang ho sa atin. At, okay, yan lang ho mga bossing. Kaya ho natin, ito ho'y pagsasalita ho natin, please, do not misconstrue na ako ho'y mouthpiece ni Duterte. No, I'm not. Critical din ho ako sa mga, may bayag na lamang ho talaga ako dahil sinasabi ko naman, I'll take issues, heart-driven issues. Hindi ako papanig. Ako ho'y maninindigan. At ang aking paninindigan kung minsan hindi maganda sa pandinig ng karamihan or iba sa amin or ilan sa atin. I'm not here to please you guys. I speak of the truth. And I know the truth must come. Hindi ho doon sa pinagsisilbihan mo. Ang pinagsisilbihan ko ho, nasa itaas. Sa kabilang buhay ho, mag-aantay. Okay, dami ho mga respondido. Mamaya basahin ho natin to rito. Sige. Ito ho muna ang importanteng gusto kong sabihin sa inyo. Marami hong lumalapit ho sa amin pagdating ho ng Wednesday. And it's People's Day para sa amin ho, no? Isa ho yan sa mga ginagawa ho namin sa Bitag Public Service. You can come. Lahat ho dyan na nakikita ho na enkwentro ho namin yung mga problema. And sometimes medyo nalawak ho yung aming perspective when it comes to seeing things. Because iba't iba ho yung mga sumbong at problema ho sa tagal na ho na ginagawa ho namin a lot of times na hindi naman ho talaga pwedeng masulba ho yung problema nitong mga lumalapit ho sa amin. Bagkus, nakikita ho namin na it's empowering them and making them realize kung anong kalang kinatatayuan. We don't want to be sounding like a life coach. Practicality lang ho rito. No? Marami ho talagang pumupunta ho sa amin, ito ho pagdating sa mga trabaho. And ito'y pag-usapan ho natin dito mga bossing.
Pag-usapan ho natin dito, yung mga nagtatrabaho sa mga opisina, nagtatrabaho kung saan. Alam naman ho namin yung mga demographics ho talaga ng mga nakikinig, sumusubaybay ho sa amin. Malaki ho talaga yung sinasabi ho namin 25 to 35 age. And then 35 to 45 age limit. Yun ho, yung ganon. Yun ho ang bulk. Pero yung 25 to 35, ito ho yung mga nag-uumpisa pa lang ng kanilang trabaho. And so building up the career. And sa 25 to 35, pagpasok ko ng mga 30, nagkakaroon na sa midlife crisis kung tawagin. Sana ko patutungo anong aking mangyayari. Yun ho mga lifers, the life begins at 40. May mga expectation na ho sila sa kanilang ginagawa. Kaya tayo ho habang maaga pa lang. The next generation as we call it, sabi nga ho natin 18 to 25, papasok na ho sila sa sinasabing workforce, sa labor force. And karamihan ho sa kanila are still idealist at wala pa ho sila masyadong knowledge and skills other than the discipline doon ho sa eskwela kung ano ho kanilang ginagawa, pag-aaral. Pag isang estudyanteng masipag ho kasi, dala-dala niyan ho yan. Parang yun na ho sinasabing behavior pattern which I call the habits. Pag ang isang estudyante sa eskwelahan pa lang ay talagang mahilig mag-aral at he is out there na gustong matuto, yun ho'y behavior na ho eh. May mga estudyanteng parabol. Bulakbol. Pagpasok nila sa trabaho, dala-dala na ho yung behavior na ho yun eh. So, hindi ho na-instill yung sinasabing habits. The habits are form of discipline. Yan yung sinasabi. Depende na ho sa tao. Yan, may kinalaman din ho yan sa sinasabi ho natin sa magulang. Ako ho isang magulang at nakikita ko na ho kung paano ho. Now, instilling discipline, the word discipline is a little bit more harsh. Now, the habits are more important thing, the good habits, the right habits. Importante ho yun eh. Because the right habits and good habits, magiging behavior ho ng sinasabing bata at gagabay ho ng magulang. Especially if they were, let me use the word engage. This is also what the church, our church said it nung sa CCF. And even before the church said it, I keep on saying this before and before, that the family, sa loob ho ng pamamahay, keep engaging with your family. Means engage, you have to talk, makipag-usap, ito naman hoy, pakibalitaktakan, bonding, engaging. Interpersonal relationship is an engagement. Hindi ho ba? Pakikipag-usap, communication, bonding, listening. What do you engage? Kung ikay nasa opisina, yung engagement mo rito, yung mga certain things that you have to do as expected ng sinasabing kumpanya, yung mga bagay na dapat mong gawin para doon sa ikabubuti ng iyong katayuan sa trabaho. Kung ikay naman nasa bahay, yung engagement na hinahanap po natin dito, yung pakikipag-usap, yan ho. Well, good engaged family, always talking to each other, are not dysfunctional family. A family that talks to each other. Depende na ho dun sa mga magulang. What kind are you trying to instill? Are you trying to instill what? Spirituality? Morality? Discipline about things in life? Medyo heavy na ho aking sasabihin. But that's not the reason why I'm saying. Kasi dito ho kasi, let's talk about criminal liability. Doon ho na binababa ho nila sa 12 years. Ako ho kasi, sa bansa ho natin mga bossing, yung ating criminal justice system, pati ho yung sinasabing criminal liability, discernment is defined as, eto ho, meron na bang iyahay sense of judgment kung anong tama o mali? Of course. 17 and below, come on. Put it down to 12 years old. Kasi marami hong gumagawa ho ng krimen, 17, 16, 14, 15. Nire-recruit na ho sila ng mga kriminal. Mauutak ho mga kriminal. Alam ho ng mga kriminal na kapag kukunin mo to, hindi, ligtas ka pa. Hindi ka pa pwedeng sampa ng kaso dyan. 14, 15, recruitment ho yan. 15, 16, 17, 3 years of recruitment, 37 months. Within 37 months, that guy could become a good criminal sooner or later kapag napabayaan ho ng magulang. Get it? Ang may kasalanan ho yan, si Kiko Patay-Patay, si Kiko Pangilinan, binabaan niya ho yan eh. Siya ho may author dyan sa yung sinasabing juvenile delinquents. Now, let's talk about the criminal justice system na bansa ho natin dito kasi baka sasabihin niyo, si Ben Tulfo. Now, let's talk about some topics and analyze this. Okay, medyo malilihis tayo ng konti rito kasi now, let me talk about this na expect dito sa si Digong daw kasi isusulong niya raw sa Kongreso, ibababa niya, good!
Itong age of criminal responsibility following reports that criminal gangs are using children to peddle illegal drugs. Matagal na ho to eh. Ay may mga utak na mga nakatuwad na mga Kiko patay-patay kasi. I'm sorry. Kami ho, Tulfo Brothers, nung araw pa sa T3, were against doon na sinasabing juvenile sa anytime na yung batang naging kriminal at gumagawa 14, 15 pa lang, Sus Mariosep. Right away, gusto namin upakan si Kiko eh. Gusto namin hambalusin agad eh. Gusto namin sinturonin eh. Nakikinig ka ba, Kiko, sa Senado? This is the fruit of whatever that you did. I'm not putting the blame on you, but you still have time to do something about this. May panahon ka pa para gawin mo to, Kiko Pangilinan. Total, nanalo ka, bumalik sa Senado. Anyway, ito lang aking masasabi rito ngayon. So ngayon, ako ho kasi, naniniwala ho ako na ako ho talaga ang mga bata ho sa Pilipinas madudunong with the internet, with all these social media, with all these accessible. And then, sabi nga ho natin, tayo naman sa media, hindi ba? May kanta tayong pinarinig doon sa sinasabi natin doon sa, sa Black Eyed Peas. Kasi gusto niyo hong pakinggan dito kung anong epekto ho sa media. Epekto ho sa mga kabataan kung anong kalang nakikita sa media rin. We should teach discernment sa mga kabataan, sa magulang, sa bahay pa lang yan. Bakit sinasalba mo, Kiko Pangilinan? Bakit itinaas mo, ginawa mo mga bobo yung mga kabataan na 17 years old pababa na walang discernment? Pagkatapos itong mga putok sa buho mga kriminal, Kiko Pangilinan, are you listening? And they're being recruited to become a gang members to the level na mga street pa lang kasi hindi mo naman pwedeng sentensyahan dahil bata pa sila eh. Get it? So ako ho, naniniwala ho ako. Let's take care of our kids sa bahay muna. Ngayon, pag nagpabaya ho tayo, problema ho kasi sa atin, dami ho sa atin, pag medyo umulan lang ng konti. Yan ho, karamihan sa atin, laklak ng laklak. Pag umulan, medyo lamig at nangate. At pag nangate, anong dating? Iyak, yung mga iyak na bata. Okay, easy. Pinaplano yan. Pinag-iisipan yan. Responsible parenthood. Get it, Kiko? Pangilinan? Now I'm coming back at you. I got the balls to tell you this. Answer me! Nasa pamilya. You can save the kids, yes, but you know what? Don't be a champion for the kids and then you say this irresponsible parents kapag sila'y nangate. Anong resulta? Okay, easy. Okay. Gatas yan, gatas. Get it? Get what I'm saying? Kaya importante ho muna para sa akin ho eh. You know, a family that engaged with each other, parents and the kids. Let me tell you this, hindi mapapariwa yung mga bata, but parents, let's be responsible. Di ho ba? Saan ho napapariwara ang mga bata kapag pinabayaan ho natin? Saan ho pupunta? Sa mga barkada. Sinong nilalapitan ng mga sindikato, di mga magbabarkada. Sinong nire-recruit? Yung mga alpha dogs, mga alpha kids. The alpha kids are the dominant kids wanting to be a leader, want to be a tough guy. Nakita sa TV ang pagiging gangster, nakita lahat ng kagaguhan, kalokohan, katarantaduhan dahil pabaya ang magulang. Pag umulan, pag pumatak ang ulan, at medyo kalaklak lang ng alak, alang ginawa, libangan ang paggawa ng bata. Ang resulta, dumadami. Tapos kumakyaw-kyaw ang simbahan. Get it? Pagkatapos may mga politiko, smart aleck itataas mo ang discernment na mga sinasabing, kumbaga, 17 kasi discernment. Marami kumukontra ho dyan. I believe for once, si Toby Chanko, when I interviewed Toby Chanko from way back in the past sa Kongreso, I'd ask that. Sabi niya, 14 years old ka, may discernment na yan eh. I don't think the 17, depende na lang sa magulang. Kung walang discernment ng mga bata, sumusunod sa mga, saan sila? Kaya nga sila ginagamit eh, because they're undiscerned, hindi pa marunong mag-isip. Bakit? Hindi tinuturuan ng mga magulang.
Kaya medyo may pagka-ob-ob yung bata. Eng-eng-eng-eng. Saan nagiging wise? Nakukuha niya sa street. He becomes a street smart. Pagkatapos bakit? Nakuha niyo dun sa alpha kid, the leader of the gang. The leader of the gang. The leader of the gang, the alpha kid, will now become siya yung recruiter ng mga sindikato. Get it? Kiko Pangilinan, the next time you do, batas, look at it from that perspective. Make the parents responsible. May accountability ang mga magulang kung ang mga bata ay nagiging, sabihin na ho natin, it's always the parents the last to know. Sila huling laging nakakaalam kung anong nangyayari sa kanilang anak. Look at yesterday, sa balita ho sa TV5 ko napanood, and I'm sorry, but I have to speak about this. The parents couldn't believe na ang kanyang anak na overdose ng drugs. And he's putting a blame sa mga law enforcers. Hindi raw siya naniniwala sa anak niya na gumagamit ng droga. Until gusto niya makita yung sinasabing, sabihin na ho natin, the cause of death. Doon ho mismo sa sosoko. Di ba? Sa post-mortem. You know, the parents is the always last to know. The parents the last to know. Sa autopsy, the parents is the last to know. Kaya parents, para sa akin ho, ako'y magulang. Be proactive sa tingin ho sa inyong mga bata. That's what our church said on Sunday. And I've always said that before. Kahit sa opisina. Kung ikaw ho nagtatrabaho sa opisina niyo, let's now move a little bit sa trabaho. You gotta be proactive. You gotta keep engaging with your colleagues. You gotta make sure na yung pinagagawa sa inyo sa trabaho niyo sa opisina, you gotta make sure na yung mga trabaho na yan, you're doing it right. You cannot just work alone, parang by yourself with yourself na hindi ka nakikipag-uusap. Importante engagement. You gotta keep yourself engaged. A company's always engaged will always be on top of the food chain. But be careful with that particular engagement, positive engagement for the betterment. Meron hong engagement for competition, engagement to do whatever it takes. To do whatever it takes. Pagsisinungaling, sinungaling. It's all about money. Meron din kami niyan sa media. May mga network na ganyan. May mga dyaryo ng ganyan. They're so engaged with their people down below, doon sa sinasabing below the food chain, but the man on the ground kung tawagin. Heavy na huto. Journalism students, listen carefully. Pag ikaw nasa dyaryo and you believe that you're fearless sa iyong mga pagbabalita and your views, because you already appointed yourself fearless views and balanced ek. And you're always thought to be the top of the food chain, and you carry the badge, and you're always engaged. But be careful with your engagement. Are you truthful to your engagement? Are you truthful to what you do? Yes, you're engaged, but your engagement is harmful to others, and you're no longer speaking the truth. Journalism student, listen carefully. No longer the truth. It's all about competition. It's all about scooping, upmanship, outpointing, outdone, outperform, outclass. That's not the kind of engagement na sinasabi ko. Let's be engaged. The name of truth. Ngayon, kung yun ho, ngayon, natatouch na ho ba natin dito? Lahat. And that's what I'm saying ho rito sa ginagawa. Hindi ho ako nagtuturo. And I'm not in the business of teaching. I'm in the business of analyzing. And I'm in the business of engaging. And I'm in the business of making sure that people are discerning. And that's it. I don't give a crap about critics saying things. I can stand right in front of you. I'll take it to the chin. Because mako-connect na natin ho lahat eh. Kung ang mga tao ho talaga ay magiging, parang sabihin ho natin, itaas ho natin yung ating antas na pag-aanalisa sa pakikinig ho. Siguraduhin nyo ho kung sino yung pinakikinggan nyo. Siguraduhin kung sino yung binabasa nyo. Siguraduhin kung sino yung pinanunood nyo kahit anong stasyon yan. Siguraduhin nagsasabi ng totoo, hindi ho alipin sa pera at sa ratings. Hindi ho yung may mga kadena at may mga busal sa bibig. Siguraduhin ho natin hindi ho yun.
Sabi ni Louis Sota, morning, kagigising ko lang Sir Ben, aanghang na agad ng topic mo. More power to your show. Thanks. Cheryl Yamado, dapat kasi ano pang edad kung nagagawa ng krimen ay maparusahan. Ito, Dave, family values, school values, values education. Where is the love? Yeah, bullying, holy, guacamole, lethal injection, itong mga mukhang angry birds. Easy. Iba na ang panahon ngayon pagdating sa crime, wala nang age talaga. 2 years old ngayon ay YouTube na. Guaranteed mga teenager possible maging medium sa criminal heist or heist. Sabihin na ho natin dito, Marjan Milan, dapat makulong mga bata, mga gumagawa ng krimen. Kulong ang mga magulang muna. Sila may pananagutan sa kanilang mga anak. Niluwal nila sa mundong yan pagkatapos pababayaan mo. Kaya kayo mga magulang, sa susunod na nangati kayo, sipin nyo muna bagang katinin nyo. Ano kaya mangyayari dito? Ito ba maging presidente ng Pilipinas? Or ito'y Sangano? Joke only. Sa Twitter, Itchin, Sir Ben, bigyan mo sila ng lecture na yan. Yan si Kiko, pang mayaman kasi ang level niya. I'm not giving lecture, I'm just trying to... Ako ho kasi pinag-uusapan ho natin ng issue rito. Yeah, analysis para tumaas yung inyong sinasabing discernment, not analysis that you become paralysis, sabi ho ni Binay noon, but ibang usapan ho yun. Ana, mga pa-cute politician para mga laking nagawa sa bansa, sabi ho ni Ana. Si Crom Cantaros, mga kawikaan, 29, 15, pamalo at saway, nagbibigay karunungan, ngunit ang batang binabayaan humihiya sa kanyang ina. Ano bang ibig sabihin? Okay, nagdadala ng kahiyaan sa kanyang magulang. Okay. Pasensya na ho kayo pag medyo binasa kong Tagalog, kung minsan sumasablay ako kaya napapansin niyo naman minsan ako practicing. I think I need a tutor sa Tagalog ho talaga. Diyan ho talaga nung ako'y journalism student kasi nagbayad ako pag Pilipino. Sorry, ba't ko nasasabi? Pulpul ako sa Pilipino Mababa ho yung grades ko. Si Mrs. Papa pa nung araw. I can always say Mrs. Papa. Natatawa na lang sa akin. This Jackie ho kasi ako Taking journalism student ako noon at journalism school. Naiiling na lang si Mrs. Papa. I don't know if she's still alive. Warren Yet, Kalex Trio. Good morning, Sir Ben. Isa po akong masugid na kasubaybay. Salamat sa kaalaman na binabahagi niyo sa amin araw-araw. Bless you! Kayo magkakapatid, thank you. Dapat 15, pataas ikulong na nagkasalat na gawa ng krimen, idol. Si Clyde, kaya walang takot yung mga bata na gumawa ng krimen dahil sa batas ngayon, putok sa buhong gumawa niyan. Kahit 11 years old, alam na ang tama't mali. Si Marilyn, idol. Kasi nanalo si Kiko Pangilinan, okay kanta na yan. Kaya kinakanta natin para medyo may panahon pa. Lahat namang bagay, kung tayo nagkakamali, may pagkakataon para baguhin Lahat ho tayo nagkakamali, pero binigyan ho tayo ng pong may kapal sa bandang huli. Nasa sa iyo pa rin. Baguhin mo, tuwirin mo, or manatili ka pa rin. Which way? Wala na hong oras. See you tomorrow. Adios.